Three. Ako po si Jerby Tapang, nakatira sa Magliman. Sir, ma'am, kami po ay nananawagan sa aming anak. Sana po matulungan nyo ang aming anak na dumadanas ng kahirapan. Kayo na po ang bahala sa aming anak. Sana matulungan nyo po ang aming anak at aming pamilya. Sa GMA Foundation, sa ABS-CBN Foundation, sana po patuloy pa po sanang umabang buhay ng aming anak. Ako po si Jerby Tapang, taga San Fernando, Pampanga. Ako po'y nananawagan sa inyong may ginintuang puso, sa mga nanonood. Sana po matulungan nyo ang aking anak. At salamat rin po sa TPK taga Pampanga ako.